Hindi pa rin makakilos ng maayos ang 48 anyos na si Jocelyn Orozco ng Purukjis, Barangay Taysan, Legazpi City matapos na ma-hit and run ng isang motorsiklo habang patawid ng kalsada bandang alas 6 ng gabi nito lamang Biyernes, September 12. Kwento ng biktima, papunta sana siya sa bahay ng kanyang kapatid sa pareho ding lugar nang bigla na lamang na may bumunggo mula sa kanyang likuran. Habang nakahandusay, nakita niya pa raw ang pagharurot palayo ng sospek na lula ng isang puting motorsiklo na walang plaka. Nailing ko lang na motor. Nailing ko pa siya pagkatumba ko, nakatangad pa man sa payo ko. Wala siyang plate number. Clear na maputi siya. Pero parang nakaitom siyang t-shirt. Di ko lang klaro, basta parang ano. Tapos makaskason po siya. Sa kabila ng nangyari, wala daw siyang planong magsampa pa ng kaso pero pakiusap niya sa sospek. Kung sisay ka man pong nakabangga sa kuya, pwede po magsuko ka na. Bata bago pa lang ako, pero nagpaparay pa lang ako. May mga aki ako nag-eskwela. Ngunyan da ako makapagtrabaho. Kung pwede tabangan mo ako maski sa bulong. Ayon naman sa hepe ng Legazpi City Police Station, patuloy pa rin ang kanilang ginagawang investigasyon para matukoy ang sospek. Mayroon na pong tinitingnan, kaya lang nga po, sabi ko po is under investigation pa para masiguro natin na may airtight yung ano natin, yung pag-iimbestiga. Hindi pa natin may sasabi kung sino yun as of now po. Samantala, sa mga nais na tumulong sa biktima, maaaring magpadala sa kanyang GCash number na makikita sa inyong screen. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Mel Moral.